Beloved brothers and sisters, good morning. Kablaawan tayo dito munggan may sa tinimbag na bigat. Tanawan ka nigit sa mo likod. Okay. Basit. Ay, basit. Agyaman tayo manan ken Apo Dios, tainikan na tayo iti mga kaumanay abigsa tayo. Tapno iti kasta umay tayo maki-attendar, magipagpaset iti na santuan na misa. Kablaawan tayo pwede iti katapsat tayo nga sumubsubaybay iti na santuan na misa tayo via live streaming iti Facebook tayo. Iti atat ti Pilipinas ken uray pa iti atat ti abroad. Ket agyaman tayo manen ken Apo Dios iti napalabas nga lawas, ket tayo manen idawdawatan iti lawas a masangwanan tayo. Mayat di malam nagtudo mapagbiit aya iti last week ba declare ti pag-asa nga El Nino kunada na El Nino drought season kunada sa alakad at kunada mo at iti parte na ti Pilipinas na sobra nga makarikna at damat ti parte ti Pilipinas nga haanda nga marikna, especially kunada iti western part ti Philippines kunada alakad at datay mo ti west barbaran lang dito mo tunay nga marikna may kararagan tayo mo dagiti katapsat tayo nga makasagrak iti dayta nga El Nino nga ipagpagata dagiti nga kakabsat ko kan Kristo idi ubi nga kanayong kumamulmulagatan dito sangul ti pasagadwan no karisot kung kunak idi kasanot na may anda dayto kung kunak kasi di ba? Ito ag letter yun, no pabaliktad ko nga. Dito, ti burburot siya, ti panunod ko, kinaubing ko. Hindi ko, ning tugo da, naman tayo, nabangkam di kakaukawayanan. Ni, na at da pinukan da nga kawayan hambot na nalintag. Hindi ko, ning yawid da, kinikir da kada iso amin. Ni, sangul ka, ti gayam mo nga talaga ti kawayan ni nong nig. Nga talaga no yung kagagkas din nga talaga. Tsak mo amo, kawayan mo lang ang makikita. Hindi ko straight. Diba no, dito agsapaw dati minatayan hindi ko. Di kasi di away agad ang aten, sapaw. Straight mo lang di kawayan. Kat sangol, no yung gamam agad. No, lalo no dito hanpay nga dito na atapay lang ako na nadagsan. Anong no dito bumaybayagan compared ka dito dati nga inuspusar tinuang. Pagda di palatiwan ti kariso, nalagan di dyan. Ayan. Nung nalaglagan, di palatiwan, kaya di pa nang guyot ti kariso, no, takadwang. Di nuang ngarod nga nakutik, duwada nga mangipan di palatiwan, di kariso na At damo, di nauli na natalna. Kung nadala nga atras dala nga guyudan yun, di kwa ni sumuro mo, di nuang na kayo. So nga, kung nga tamad tiring na dahil pinuang namang guy-guyot dahil tasangol. Abus man pa'y ikan dati, taliyan dito na nga pababa, dapat tisango. Kaya nung marot ngayon na dagsan din yan, dahil ko na di pa'y mabugil nga takong ko na. Niya po, Jesus ko na umay kayo kanyak, na kayo nga mabandnog, kan madagansanan, tayo paginanaan kayo. Kakabsat ko kan Kristo, sigun ka daging Bible commentaries, this is the best invitation of Christ. Kasi, umay kayo kanya, da kayo nga madagansanan, da kayo nga nabandnog, tapaginanaan kayo, baklayin nyo ti sangol ko tanan kan nalagaan, ti sangol kan awit nga ipaigum ko kada kayo. Kinunan ni Apo Jesus kada tayo. Kung anang amin, dagiti pakabanbanugan tayo. Ano dagiti pakabanbanugan tayo? Napadasan yun dete, among mo't inubram nga nagmalmalaw, nakatugaw ka, nakasikawil ka, nakangato pa itay saka, magbuibuya ka TV, nagmalmalaw, kung nag-Facebook ka, nagmalmalaw. Ngayon, tunong malamang ka, dedikas lang nakadbanbanog, tiniknam. Napadasan yung dikas dyan? Adamo, digiti, nagubra, napanda nagmalmalam ko mga nagubra di taltalon, uno nagkarkarpintero, uno saan nabadbandok na nagdaldalos di balay,
nagkir-kir-kir, nagpumpuna, sinikkat na amin nga sapot kada di mga ano ti balay. Yung at the end of the day, at dapay lang tipig sana nga mapan makidaya. Kidding aside, di nga may ato dagiti katas dyan nga natin, ay nakabanbannog tirik na. Ay, ang padayagayam ni Kasya, ura ka tayo nga dumigos yun, tayo makidaya. Alis to! At dagas lang, at dapay lang ito reserve, kung kuman ito lugan, ito yung motor nga RS, at dapay lang reserve na kung mga gasolina, kumbaga. Di ba, dakas dyan, yung tinakamadmadi ka dito, awan inub-ubram, nung nakabanbanog, jerik na. Maybe that is a form of spiritual or emotional nga pan nakabannog. And adamo dito yung physical nga pan nakabannog. Nang nagduma nga min dali kakabsat, the emotional pan nakabannog, emotionally tired or spiritually tired, is far, far different from physical nga pan nakabannog ti tao. Nga physical nga nabandog ka. Kasi nung nabandog ka, itugaw mo, uminom ka soft drinks, umangan ka nasamit na chocolate, nasamit, andakan naman napait na chocolate, nasamit nga banag, at halo-halo ka. After 5 minutes, kakas lang dito makalungaw, dito riknam nga nabandog. No whether you are spiritually tired, or spiritually or emotionally exhausted, uray pa dito agin agtugtugaw ka. Dito nakatado ti pampanunutan, nakatado ti parikon mo, nga nakatado ti nagyan ta panunot mo, uray kasanot pa naging inanam, maturog ka, bumangon ka ti bigat, dito nagpanpanunot ka ti rabi, sakbay ka nga naturog, uray bumangon ka ti bigat, you will feel physically exhausted. Kasi lang iti nakabanbanlog, tarik nam nga di ka naturog. Iti uray pa naturog ka 8 oras. No nakadado ti panunot mo, bumangon ka ti bigat, dito nakadagdag sunhan lang nga ti panunot, pati pagi. Kat anang amin dagiti causes, dagiti nga pan nakabanlog tayo. Anang amin dagiti rason nga, agbalin nga. Kasi narigrigat nga labanan, ti physical and emotional nga pan nakabannog kumpara iti physical apan nakabannog. Tatay ko na kung physical nga pan nakabannog, maturog, agtugaw, aginana, umangas, maya. Nung dito emotional and spiritual exhaustion ti tao sa baling at pagsasaritaan di dyan. But what causes dito nga physical or spiritual nga pan nakabannog ti tao? Ado? Number 1, kat dito negatibo nga panpanunot tayo. Negatibo nga panpanunot tayo dito. Ina man nagpasyang. Haanong baka no agtudo mabasa. Ito negatibo nga panpanunot tayo dito. Apay nga nga bumakbak nang ni daytaw eh. Ado ti lugan na. Di ka, masyak awang mutan. Di ba? Ito, ni apay nga ni kanayong mo nga mabanda ag Jollibee ag kakapamilyan siya kaawang pulos. Hindi negatibo di panunot mo. Nga dito, kaya't mga obraan ti may isang abanag, ag negatibo mo tirik na. Makakita ka iti napintas abanag itik sa bali nga tao, ag negatibo mo tirik na. Comes with the second cause ti pan nakabandog ti tao ante dyan, insecurity. Anak at insecurity ko na nagad one of my sociology professor sa tinang ibaga kanyang ide. Insecurity is a disease. Ito napimpintas mo, giday nang ngam siya. Ni napimpintas mo, bado nang ngam siya nga mapan makimisa. Alam ko dito, agbatnog man, tagumata nga ma. La, sige, batnog. Di ka may nakagatang, adantuman baro nga bado nang, mati unang tumanan. Usa ka dito karubang nga, nakagatang tikot siya nga kabarbaro, gure ka, sige, batnog, trabaho. Hindi pa'y nakabulan at daman baro nga lugan nang, kasi di ka pa'y nakagatang uri may saligay, ka talaga insecure ka, ano kasdayan? Di ba? Agbalin nga insecure ka, ti panunot mo. Negatibo pa'y amin nga panunot mo, iti padang nga tao. Yan ay, pinadigwan na ka. Alaang gayong, dito, ramanan nyo, aggapo kami ngamin DJ Cebu, ramanan nyo, dito isang po, may kunanaking kagag. Thank you. Hindi song dyan ang misa, bulmulang lang ka, kadag na ta.
Santo ka at dakulang na. Awanan na. So, mati ako nam to. Tapos sumarunod ang panunong mo. Ne, nakapanse ko. Nangalan na't pinagplete na. Nangalan na't pinagbayad ng ticket na. Nangalan na't pinaglamlampong na nga ringibribo. Baka naglaklakot siya po. Panam to, baka nagtatakaw na ito. Panam to, mata. Tunog po ka, made. Madi nga pulos. At tama ng sumarunod ito apal nga dagasan. Umapal ka. Madi na ito eh. Apay isuna siya. Madi di tanto, nagtitipon to amin nga tapanono mo. Agkulkulam siguro na ito. Itangtandanan na siguro ribo-ribo. Sana umaiparamang kanya. Dahil indad na nga damot sa mo. Madi umapal ka. Apo Diyos ko. Di ka tatagda nga mabandog ti panuno mo, nagpampanunot, pati dito espiritu mo, ti physical, dito spiritual life mo maperdin. Di ba, hangan nga napintasan? Hangan nga napintas ti kasjaya. At tagtitipon, apal, natin ko na kung, apal, insecurity, negatibo nga panpanunot. Nung nagduma ka na apal, kag madibensya nga talaga, apalam ti padam nga tao nga umang angat ti biyag na kat di jay tupay yung agaramid kan tupay dagiti propaganda nga chismisong tupay iti sabali nga tao ay di tanton ang iti agriririn di tanton nga mamangkay ti barbaranggayan di kay tumarisot ti barangay tadi ka mo mama dinamot kay ti umay agparang di kariririm at tanto certificate to file action la unjust vexation agbayad ka tupay ti abogado. There is a chaos in the community. Awanon tinasayaat, dagi tinasayaat nga langan-langan ti panagkakaruba kuma, nga nakapinpintas kuma, nga iti sangsang kamay anyaman nga pakarigatan ti panagbiag, iti may isa nga komunidad agkakamayat nga mang baklay. Di ba? Dagi agkakabagyanan nga, iti amoy dagi agkakabagyan nga dati kuma, nagbinatay da. Di ba nagsayat yun una na at titinulong da. Ito damang bagkat ti bagas. At ano nagbunga dagiti mula ng anak natin. At lalo dagiti minatayan. At may parit ti nakatadungan na magsidsidaan. May parit ti marunggay. May parit ti anyaman nga makataketal. Kaya dagiti nagbungat karaba sa data nakabatiti da kada iso amin agad mabanda iyarayat. No, at nagitlog na manok na mapanda iyaray, kakabagyan nga kasta. Numitat tanggap mo kadagita nga bambanagan, awanan ti kasday. Nadamag mo ay agpakasarkay mo gayam, diti ka anakang, kung nadating ka, bibibiyag ka, nakatangtangsik ni amana. Chismosa ni ba, ni nanang, napambaran nga mapantungulaw. Di ba awanan? Awanan diti nasaya at nga langan-langan tayo, nga agkakabsat, gapong kadagita, and that causes ni Apo, nakabanban, tirik-rik na akang kanayon ko ng tumatan. Kasi pampanunutom na kang kanayon na, detiguram, sakit tinakam mo. At dapay, awanan. Negatibo amin ti panunod mo. Diti ko na dangar pagsasaon ni Apo, Bispo Ben Idingan, tidakos nga mata, dakos sa amin nga makita na. Di ba? Nakakita ka po mga agibumbunong ti pagsayaatan. Pasikat lang day ta. Pa-Facebook ng tuladay ta. At apay, nayon na din pagsasaunga ko na dagat. Datayo namin kat, apay nga tanga kastoy. Apay nga tanga nakalimlimod ti panagbiyak na dito na tao. Wala tayo. Kasi amin, ano gutan tayo kakabsat. Ultimo nga pa nag-ulimog ti karuba tayo pakaringguran tayo ng daduma. Hindi mo rumrumwara. Itamo lang taon nagtibalay na. Di ba? Hindi, kitkitan tayo ta siguro ilamlamang na. Wala tayo. Talakat ilamlamang na.
Masikog lakot balasang na nga di ba'y nag-asawa. Kung kunay, amo na kasi dunuhan na nga dito, nagsikog na balasang inikat, alo, kas lang dito, madamag aming nga sa nga karubaan. Di ba? Di na mo, dahil mo 14, 14 years old mo, lagayang may nagsikog na yung mga chismis. Dito ko na, dangar, may kadto nga pagsasama ko na, dapat nalakat di mga ipapan, no bagi di pangyarigan. Di ba? Ito, dapat balbaliwan tayo ngamin, di perception tayo di panunod tayo. Tapno, that is the one first step tapno iti kasta, maikatan di spiritual and emotional exhaustion ti tao. Ikatam, agbalik ka nga ag positibo ti panunod mo, nga deti, haan mo nga idasdasig ti bagim iti sabali nga tao. Iti apay ka na yung dalakot nga mapan mga Rabbi E.J. Robinsons na ito'y karubakon. Kung nilakay ko kung dinakpay awisal. Ka ang mga burburi nga kamakang ka na yung taasawang talaga nga di may ayaw. Ni apay na ito'y karuba ng kaswiswit ng agasawa. Ni baka mo namin ka na yung kay nga agpingbing na limod nga agasawa di awan. Ni apay na ito'y anak dagat honor student. Dagito yung anak ko, kanayo mo lang ako kunang to. Kita mo namin baka mag-awan time mo nga pumusta ka dagiti anak mo, hindi ka pa'y kitaan, dagiti grades na, agpirmakan ko lang ti karda. Kalab sa tungang Kristo, depende iti panunod, puso tayo, amang kita ka dagita nga banbanag, tapno iti kasta diti biyag tayo, agbalin nga nalagaan. Maikat dagiti emotional nga pakabanbanugan tayo. Maikat dagiti spiritual nga pakabanbanugan tayo. Number 1 no ammo tayo ti makontento no anna ti adda kada tayo. Detihan tayo nga kumpara ti bagi tayo ti sabali nga tao. Tano once ngamin nga kinita tayo diti sabali nga tao ket inkumpara tayo no anna ti adda kada tayo. Dijay nga rumor dagiti insecurity apal kadahaan nga nasayaan nga pampanunod ti tao. Nung kitaan tayo dagiti blessings nga inted ni Apo Dios kada tayo. Dati ko na dati ure adut utang mo. Di ka ammo dati apalam nga tao ket milyon ti utang na. Samantalang sila ka ribul pailaan. Di ba? Hantay nga makita di no kanang dagit kitaan nga. Di ba? Isu nga napinpintas ag focus tayo ti panagbiag tayo. In our circle, in the family, in our family, tapno makita tayo na nagpagkurangan, dijay ito yung masupusupan, makontento tayo, ti adda kada tayo, nga insagot ni Apo Diyos kada tayo, tahaan tayo nga piglahan tayo nga, question, nangagkuha question, tika di asawa, pinilim, no sagot ni Apo Diyos. O, partner, your partner, did you choose it or it is a gift from God? Alaman? Da kayo nitong kaninang lita alaman? Asawa. Pinilim uno sagot ni Apo Diyos. Sagot ni Apo Diyos tan. Nung hindi ka banbanwagan, dahil iti pinilik father, nakagwapgwapo, nakapinpintas, nakapinpintas father, isot pinilik. Ganito nung maumaan mo na, sagot niya po Diyos na ito. Kunang to. Anusak ko na tayo, so tinsagot niya po Diyos na ito. Kunang tayo. Awan ti pan nakakontento. Diba? Awan ti pan nakakontento ti unag ti pamilya natin. Sagot ni Apo Diyos na ito'y anak ko. Kung kunang tayo, tunong ko na makita mga naloko kong anusak ko na. Kunang to. Ang ka makontento, masapol nga makontento tayo nga umuna, no anak adda kada tayo, tapnohan tayo nga agap-apal, han tayo nga agim-imon, ag positibo nga kanayon ti panunod tayo. Kung may ti panakabanbandog tayo nga panunod nga apay nga kastoy, apay kastoy, ni kastoy kat kasjay. Maikatan diti emotional and spiritual exhaustion ti tao. Diba? Lumaglagan ti panunod kanrik na tayo. Kaniyan adda tayo, karkararag. Numarik na tayo, agpurkurang ti pagbiyak tayo. Yan adda tayo, karkararag. Haan tayo, kitaan tayo, ay, ado, kanayo, grocery, kanayo, the JTC nga supo na.
Tsak awan. Di ba? Ikarkararagtay ka di apo, pangaasim ka di, at palungawan na kadimot. Para kalagiti anak ko, kadagiti pamilya. Anong no dete, apo, pangaasim ka di. Di kamot amuti ang trabaho. Kanayong mga dete, sipsiputan mo dete, bulletin board, patpatayan ti huwete. O, mana, awan ah. No di kamot amay pas nagtrabaho, awan lata. Isog ka po na nga masapon at karkararag tayo, sursurun tayo at karkararag, nga makontento tayo kumano anati at dakada tayo, so that we haan tayo nga kumita iti sa bali. Kat makita tayo dete, ayat ti Diyos nga at dakada tayo, kan iti unag ti pamilya tayo. Di dyan nga makisayang iti pakabuungan, pakaringguran ti ulo tayo, nga iso ti mang teteg ti rason, kadag iti dagan sanan iti puso, panunod kandako.